Kabangi ko bro. Kabangi ko. Para mataas pa nga. Dili ako makalawas ng kabangi ko. Kaya maunang ako. Kaya yun. So, ginamit ko. Parang kaya gusto ko ang ilan ko. Pinagumiro ko sa gusto ay. Walang kita nyo ba niya? Dali ang way kung sa kita. Isulti lang, wala na. Kita nyo. Ay na, pag-sulti itong baka. May uban, papato. Masa nakita nyo ba niya? Saan kita mo ko? Wala na reflect. Wala na sa... Okay tayo. Hindi ka lang. Nausap akong panagway. Kanang mausap yung panagway ba? Wala. Bulahan ko dito. Bulahan ka. Pero kung nakakita ko, Wala sa nakita? wala ka nakita na sa... Kaingot ko na. Oo, nag-iba na. Oo. Kanalay ko matuod mo. Okay mga ka-SPay, welcome sa Espiritu ng Casa. For today's video, nakatila ron mga ka-SPay. Valentine's Day mga karon mga ka-SPay, February 14. So, mga ligo, tingali tag swimming pool ani. Babayan naman mga ka-SPay kung sa'yo mo maganap karon. Kaban na mo siyang kunuli, yung mga anak, magad, binalay, anak. O, apo na itong kabang vlogger mga ka-SPay, si Arlene Palgisana. Pag-ipalo siya ang account mga ka-SPay, Arlene Palgisana. Okay, may na akong magawan mga ka-SPay. Luwag kayo ba? Sakin ko ito kay Alan siyo kay Dominic Malingkurat na kapitito. May na akong magagawan mga ka-SPay. Kasunod mo! Asawa, anak, Tim, Tumuli, Bibi Sayon, Anton, Ila Marie, Yung Vlogger, Arlene, oy, di makilala ang naon, Arlene Palgisana, Iko, Ite, wala nga nabi, Tumuli Janjan. Diri sila manakay. Kita asa man ta? Diri ra ta? Ay, diri ra ta murag kita gid bantay guro diri ron sa mga paggamitang pangdagat kay grupoy kurang duhay bangko murag kita gid dia. Guys, init kayo guys, perting inita oh. Sidla kay ngadlaw. Tining Ford mga guys, man yang service yang kamugalang anak niya si John John. O kining puti nga Toyota pick up mga guys, mana service yang magad. Bana siyang siyang kaduang anak si Kring Kring. Ano mong sakyan ko ron mga guys? Wala na. Una mo ni. Speaker sensitive. Bukod na si Kuan mga guys. Bukod na siya, galok may itom. Kaya pa ko po yung Yun ka, may ilan nga sa kudadan ka. Parang katanang pag dito, hindi ka dito. Sinaji kayo. Teka, muti. Pwede na po sa gawa. Supra na natin ito. Aban, dahil ini maban. Para sila mga guys, yang silong sila. Tira daw silang manakay kay init daw kay sa ito. Palandong sila. Right? Right? Terima ka to. Ano ito mga lalaki?
Wala yung joke. Ikaw na isa di agad. Ikaw na siya magtikaw-tikaw. Guys, ang itabunan na yan pagkapugi ba? Niya, makita na mga panahon niya ba? Atong Rhino, Tibilin. Nag-iisang pinalanggang asawa ni Uncle Noli. Pa-pressure. Pa-pressure. Ayan eh. Okay, papalip na yan. Huwag kayo kurat ang likuranan mo. Bay, kurat. Dapat yung gamay diha. Ito. Tungan, dito. Ay, gwapo mo. Ano bang gamay kay ko ba? Tapos ko ay. Gwapo kaya ako diha. Ikaw diri. Ay, gwapo basta. Magsalig ka diha, gwapo kayo. Kurang yung ano? Ganyan. Ganyan itong tabunan ni Pat. Batas mo daw. Yan na lang. Agis linaw.
niya. Serving ng tao ng bundok. Trapos daplin. Doon naman. Doon lang tayo. Mapit pa siguro si Kwan sila ha. Sida. Ito mo ito. Ha? Asa di mo kay Bukay? Terus susi apa dito? Asa susi? Seperti itu. Kamusta mo diha? Init kaya? Dito lang yan. Nabon mo diha? Dito lang dito. Ano, buhay na lang itong bandra. Ito higtan eh. Kim to magbalit isda. Ingon gyud mo. Isda. Ada lang si Peter. Dudong sini yun. Dire na. Ketika tubig kiri kaya ulma dito sa kabit. Happy Land. Welcome to Happy Land Paddy Beach Resort, where nature meets relaxation. Relaxation. Happy Land Paddy Beach Happy lang Resort. din yung pagre. Happy Land. Okay. Yung mama, ang tao. Kita mau tahu darah. Soal important kan mas. Date tentang dia deh. Tubig. Ano ba kay parking area to sa loob? Lubog gina ko, maligo rin mga Pasakan ubos ya. Dito mo mga ato, huwag baboy ito, ang bukira dia. Dito mo, dito. Ito po kayo ng basakan dire.
Layo ko lagi. Dapat ko ni Skibya. Tandre. Yung diri ni. Ano? Amat lampayan. Paano ko na? Napayan lang. Dapat ni diri. Na dito na ko pini. Tulok na dito. Apa din? Ha? Diri lang ta. Sa ano, dili lang ta mag-fight sa gawas daw. Wala yung pag-iiyan sa gawas. Naugta, Takot. Parking area wala. Okay, punta ta diri mga ka-SPNO sa ato ang liguan diri sa Happy Land Paddy View Resort. Ano kung mga kabalo? percent discount kasi niya. 12, 13, 14, 15, 16. Di pa ako na dala ni Paul. Ako dala ni. Ganong wala mapumigyan abrihan di mo tayo. Dali na lang ito. Hindi kami sa umabog ka. Hindi kami manipat. Natin na senior. Sige ko. Junior na, junior. Wala na, ma'am. Driver. Driver, mapila akong driver. Sunod na kay naigo na ka. Gapo mo dali nga nindot mo kay ning kariyahan dito. Diri ni banda sa Linaw Matalam North Cotabato Magaspi. Dili nga ano resort. Kapo view diri basakan ang ano. Ayan view sa palibot. Hi guys. Asa ta repeat? Diri. Dito na ninyo. Masalik. Tokens. Napagay mo ng tokens. Maligo na. Hoy. Papasa sila. Wala siyan yan. Papasa sila ha. Hey. Ano? Craig. Ate Craig. Ate Craig. Nakawapos yan. Hindi. Yan. May sila ni Iki. Sa mga ate. Luya mga ate. Wala kaya ka sa sulod ni Isakay ha? Wala niya na uban na iyang kuan. Valentino. Yagan din na mo to. Aso, nabis na kita kay Troy. Harang to. Ayun, boy. Tingnan lang good nga. Ipatol lang siya kaya, sir. Padrap lang siya dere niya, sir. Kailan siya pauli, dere. Tama. Pwede po, inyo. Naman si Troy pa. Alam ka eh. Lang nga. Oh, Basta vlogger kasi maligo na daw si Sidja. hindi. Ako na tabi sa uti. Ayaw niya na.
Sa slide dito ba? Sa slide ya oh. Basta lang ito nga, basta magto. Kaon pa sila be, kaon po tabi. Hi Miko. Hello Miko. Mek! Kami, Mek! Uy, Anton! Dili ka na daw! Ay, go! Binati pinto? Mek! Mek! Mag-order sa mga mo. Kasi ayaw pala biglang tungkot. Sa akin ba? Yan, pag-iod ko niya. Dalo ka na makaon. Sa. Balik ko na te order. Walang lagi. TikTok na, TikTok. Pili mo na lang. Oh, lapado sa ilang bayan, no? Kaya, lapad na, te. Ang balik na pag bayaran. Ito mo Diyan, dili mag kiat dia ha. Dili magkiat ha. Ako, video ko! Nyaro ta maliko mga guys kay bag. Tugna pa man ay. Agoy, wala giuban, mingaw. Bawal tumalon dito. Kader. Dito diri mga kasbi kay magluto sa ta magluto. Ay yung matso. Buo para mga matso. Siya mo tayo. Amo na nga, kasi nagkarilyo ko, kaya naman, tao ya ko. Hindi mo ko ginoo. Pero ako nang... Pero ako yung sigarilyo na sana. Wala, ako na yung didula. Yan mo ito. Inom ko, yan na. Karoon na inom ko. Baluan ng kaya. Ano ko makawag? Kainom na ito sana. Tarawag na luli-luli ko sa bayan. Si Mayor Oscar, kung ano mo Luli-luli ko sa sarong sulo. Bakit? Hindi ka tunan na remember mo tong ano, tong atong retired. So bao na itong kanjo? Ano nuwag ni? Ano tong Parambog mga piniriso dia ba? Luya po. Kami, di ba si Mayor yung gano'n? Luwag! Ayan, ano yung video dapat Gamitan niyo, ang ginoo makatag. gamitin ninyo sa maayos din ito para tao na magtuloy-tuloy Wala si Mayor,
Kaya ka na. Unang asawa Pero sa kilala asawa ni kaluhan. Siya kanina nagdala din dapat lulusan mo muna kasi siya nagdala. Yung mama mo ko nung nagtulog yan sa Linaw, Tara sir, sa ano? sa Kinilit. Sa kinilit. Kaya na rin may nagdesisyon. Oo. Kasi dito kami magtimpyo itong lupa niya, may araman siya, bukod dito, magtimpyo, hindi ka mo umang tulog dito. Oo. Hindi na sila lupa yung paan. Hindi naman sila nga, dito lang tapang, kaya pag may tulog yung lupa ako, ang sa Pilit me, dito na lang sa Kinilit, kaya daw ba? Nakatando naman sa cottage. Hindi. Kapon kayo dito, paano mo nung sa ngadra, sabi ko sa container. Di, kasi kung damo kayo basura. May araman siya. Ano na nalapag yung Utang ang Ang bad na, pamatay na tayo. Ang bad na tao man nga ba? Tama yun. Bakit palibot? Sino ang bad? Ang tao? Kasi sila. Ay kung bad na sila, ubos ang tatanan. utang din sila kasi masulat kung sa tatali. Mga tuyas na kami. Wala. Anak mga bata o ano, ito inaalagaan namin. Nagpapantay na dito. Dito na ko po makakampo. Kanina ko, ako ka mga ulan. Kanaw. Gadura mo nga dito. Tama na ko ang dami. Kadalag ko, imong anak ba? Ako na gamay. Gusto ko. Alam mo kami ang kalimut ko. Nagay ko yung agaw na Dalagko kayo ba? mga bandriso na kanila. Ayo. Sus. Berarti ka dalagko na eh. Kada gabi ito, alas 6 alas 5 sa gabi. Dalagko. Wala din lang. Kuya Buyag. Yang bata. Gani, tundok yang asawa ko dia nagtundok. Cookers for today's video of SPC Daniel Valdisco. Export na kayo ng luto kanon ba? Ragmir pa ba? Ayaw kaya na kamot tagyan. Kamot to kayo kay Aniron. Tundok ko na sa Ngani na siya ka export. Pero dire bitaw mga guys, pe. Joke lang to. nakatong isa katulong na kung bata. Mainit. Ang ban rin, sabi ng mga tao ng mga hindi lang sabi Unahan mo ito dito. ang sila ng lang ali dito sa bawat lawan yung mga bata ay kung bulawan Kita pa kayo. ang bulawan dari mga pemerintah jadi kapag nagtago Tulong na yan sa Sobra bata. ko sa bulawan kay. Bata ko, sobra ko sa bulawan. ay wala ka nakatapusan ang kwarta para mga mata Pero ikaw naging doon na ay wala mo po Ang iba daw, bas-bas. ang mga tao din mga kilimit ng mga ano po ba yung nasa mga tao ng mga sa mga dito na Ang mga kami ka ganun nag-video kay Why naman isa nag-video kay doon ko nakakita. May discohan ko. Grabe ko sa una sa tawa no. hindi Kailangan. kaya man ang tao na hindi makahalabilo sa mga kaparya natin na tao hindi man naman mo itong ginawa kung hindi na dapat ang tao isa na ano Kuan na kapag sa kami isa hindi na kami mga lalo sa mga tao kumplito na kami mga dalawa mga pandrilyon na kami Sabagaw, Mag-sambo ka, mawiyo na sa ginawa ang ginasa. Pinahiram lang namin sa aton. Tama Hindi gyud. kami sinihan mo. Wala pala ako sa salitahan ng rasa sir. Kahit git pa sa mulong sa Ginoo sakit. Pero dili sakit sa mga taong malang. Malipay pa siya. Lahat ko niya na. Lahat ko sa vlog. Oh, vlogger ko po. Ayan, kunuli. Alam eh, Out parang isang out sir kay parang shout out kay Ano yung bitch?
i-vlog mo gawin mo karon nga ba Oo. ipasutot Guys, namin karon diri unsa kanini nga man? Guys, namin karon diri sa Happy Land Pilan. Happy lang. Happy Land Padibyon. Amo na karon i-views karon nga. Wala na nabutan nga amon nga ngalan na apelyido dere ang unang dala. Amo lang amon nang butang. Ang tanan nga tao mo sulod happy. Ka? Hindi Oo. Ama po na guys, oh. Amo ni ang tag-iyaw pero grabe gid oh. Giwit Grabe kami. ka, humble ba? Abot. Na istorya may about Ginoo kung ang Ginoo makatag naton mahigit ka. Ginoo walay katabawan. Magbugang pa ang bising sa Ginoo tumayo kita sa asin ka pareho na tong mga tao. Kay kung kita nga mga hapuliro nga tao, Yes. Ginoo, bawion ta na pinahiram mo diya siya na. Pasagkain ng mga tao na naguna-una og dawtan, mo man ay walay bili nga bato sa mga nagbilino na to. Tama gyud. Ang nagdabi ha, makamakita nga na higugma. Kaya karon kitataan ka mo sini. Kaya imong mga bata, mga buot, Ano ba ko kata nga kalawayon puro mo. yes, kaya kung sa kaniyang punuan, may lang mo nga. Oo, tama Ako gyud. na ganito, di ka may ang bata ni mo, no? Ang punuan, may lang bunga. Oh, Mana si Mrs. Oh. Bago rin magbugay. nabi dito mo. So, bata na, bata na. Grabe na. Pila na dati mo ma. 62. Pero magubal, Magsibit ako, mag-turn na, magdawot ako malatian. maglakad ko, pre, kanang siyempre kay nag-iusap ko sa Espiritu Plan, ano sa mga kinaiyahan, ikaw mga ano sa barko, kagaman nagpasitabang na ako ng mga Espiritu na nadaot na ako. Iba na siya, saan ka? Yung iksulti sa kwan, sa gusti na lang, kay babot lang panahon na ang babot ang district ako, babot ang panahon yung ginawa yung daan. Yang bisa ginahuyo ko naman yung kalibutan ng mga tao doon wala kang dami sa talong sa gani. Hindi ba ako ang mga bunga to ligat to. Pero ang grabe na lang Wala sa kwan, wala sa espiritual ng lasa, may anak ko yan, mga alas 4, alas 6 sa mga hibig ko. Gamit kong babag hibig ko para sa mga dermanak sa tao. Kaya wala kabalo, ulunod na karoon. Marami ako sa di pa ba kasi sa isa, ako ko ng kalutan, pagkitaon na ng mga karnero. Nainon ko ng mga karnero, di ba? Binunyagan ta sa tulihan. So, kinalang mamatay sa abang niya. Magpadala siya sa espiritu, harong magbunyan sa kalay sa espiritu. Sama mi dami yung bigit ng sobrang ng Islam. Tama ka, tantra ko. Tayo man ang nagpamatuwa na sa mga pare. Wala mo nagamit mo na sila ang pangalan ni Kristo. Pero suga na sila. Karon pag ako sa espiritu, pagitao na to sa espiritu ng Kristo. Mag-unsa ka ma... Siya mo lang. Quality. ano pang ito. So katanya po sa mga ulag na sa Ano? istorya. Surahan. Ito ba na? Sigod na. Sigod na. Mula. Ayaw ko. Sigod na. Sinahulang ang alas ng isa. Wala. Wala ka. Wala ka ba sa wala? Ala. Ang anak. Parang mo. Alam mo. Parang pili. Parang sila. Ang sila. Pinaglasan. Wala. Pinaglasan ko lang ang siya. Siwan. Sabi mo yung pagbalit sa Diyos. Patang. Ang mga. Abalit man. Ang mga. Isbutin ka. Abang ako na kayo magpabulat ka na kung hindi ko yan mahawag sa siya. Okay, ano na ilagabin? Abang ako na kayo nagkabulat. Ang mga kapit ano. Tapos, abang ako na kayo magpabulat. Dami. Bosa. Gaya. Ako. Kung bala. Hanggang. Kasi may isang kumakain natin. Depende ko sa ikaw. Isang kilo na. Kaya kung nagwali ka, pwede ka. Depende ko sa ikaw. Bigam. Bigam. Nag-road siya. Dahil. Dilo ka. May gamit. Apa. Nabugot ko sa bigam. Dilo ka. Nag-road.
Ang pinagkat sa iyo. Dili sa mga dili sa ang iyo. Dili sa mga gamot ikaw sa mga tanan daghan gusto naman sila ayuhin pero nagwali lang kasi hindi mo sila gusto hindi mo gusto mo biya ay kalain ito pagsulot gamay ng 3 mil ang pila-pila sa kanya pagwali na lang hindi makira pero hindi sila ako gusto naman sila sa relihiyon nila Katoliko, bisan yung katoliko kay ang katoliko, mga amo ng katoliko sa mga ang katoliko, wala ko naman. universal na dapat universal na dapat dili ka pwede mo diba una ako tinuod ko mga katoliko nagsunod sa lakang ni Pablo ang tingin na si Pablo ang amahan sa pulong dili siya o ikaw nga nagdaot ko sa mga pero wala ko nagdaot kay nadamay ba sabi kay mga pare nga buutan yung mga pastor nga buutan kaya nagpabanda ko libad ko sa Ginoo mga pare di ba mga sa Malakyas mga sa Ginoo yun kasi kung gano'n akong pangalan dito kalibutan ang sunod kami ng lisensya ako hindi pas mo sila ilanan naghanap kami po sa audio ng mga nagkakama sa mga dahil sa Malakyas pero ka na nag-istorya nag-abay ko kaya nalita yung espiritu ko manila ang maalaman rin malita ang pamilya kapag ikaw wala ka nagatubo sa pagkakasingin ng pamilya na kasalita nila nabiya sa inyong tulungan kaya sa inyong nandang pagtulunan wala nagpasabot nga pagyaon ko ka mo sa inyong pagtulunan nga maluwas mo sa pari o sa pastor pagtulunan nga maluwas ka pagtulunan ka maluwas kay Gisoon ikaw mismo maningkamot ayaw ko to na imanabta na ako kung ako pare hindi ko ngayon nga luwas kong kamoy kaya nga naman ako na kamoy hinindong na ng impyerno ko kay ano naman sa Biblia ang nag-ingon nga tuwa na sa langit nagpakanaog tama? Ako hindi mo ko karon nakakita ka nagwali ko nimo di mo ko mag-ingon nimo pagtalikod alin bitagon mo ka kay mayon nagpadios-dios si Lord wala si Trelio ang dami ko hindi lang suko lang ko paglain sa mga chat niya pero taon man natin kada hapon na ani dia so balik di ba ang mga pinili matag daw kaon kampo magkampo ang matag daw mo bulong kaon ya di ba na ang Biblia matag daw nagtipo ni sila kami ra may nagtapo kasi matulog na sila sa buwan kumpan dako ko balay na ara ko sa kanya misip aron Tama guys. sa itong alas 2 daghang nagpakitabang na ko ang mga espiritu mga kalat o ang masakit doon napay manawag na ko ayaw din sila, basta nagatulang. dili punta ka na mo kung sakit nga doon kamatayon hindi mo ako Kasaraan kasama niya, nilagay ko mga... masalapi kapag naman kung maayo ka gamito ni mo ato ka sa Ginoo ang problema sige kag kaayo mo ato ra po na ko magpatambal ayo niya di magpatambal siya tawag galingon doktor di ba maayo ka pasalamat sa Ginoo na kay extension ang uban dili man mobalik na nako kay gusto naman ayohon ng lawas niya kinsa bay di ba na kinsa bay makasumpay sa Ginoo ko may man ito mo kanya na lang tadi so ako ano gusto ang spirit gusto ko tahanan sa ano ba yung kung man yun yan di rin manibisyo ako rin nang ikaw na tao ko ang hubog ka nagsige kag wali nagsige kag sporting na Diyos noon pero ikaw sa lawayon mo ni hubog mo man ingon nga tagyaw yung tagdaan isa pag-hubog mo kay si Kristo to ama sa taon data di pa sa gustong taon nga patyon 2000 ka tuig ang ikalutan
Muna hubog-hubog, di kayo inom-inom na. Balang nakainom ka, basta nakapuyo lang ka. Wala gamo ba? Ang hubog-hubog, sige ka ingon ang Ginoo manaka niyo, wala magani ka. Di pulutan lang to. Muna Ang hubog-hubog. iban nga mga tao na nag-aalagan nga masiling akong Kristohan. Pero anyang binuhatan. Buhat. Muna dinuon hubog. Kristohanon. Hubog-hubog sa espirituhanon. Ang para nga ingnon niya Kristohanon pero wala sa buhat. Nya di po Tama ang yun. Ginoo. Palagi sa buhat. Kami hindi kami amitin niya gusto sa bahala ng mga tao mga Tingnan yung pastor subscribe ko sa Facebook. Dili ko gingon nga ibiyaan mo, dili ko mangunyag, dili ko mga salo, mo ko yaturay sa kalibutan. Nagdain ra man ko sa mga karnero gikan sa mga kanding. kami kaya mo nanay sa una ang tatay ano kami ng Katoliko. Tapos karon kay nawala na kami ng ginikanan. May nagdabdabo Ang problema sa Katoliko kay dili man pabasaog Biblia. amo Seremonyas naman. Dili maluwas ang tao sa seremonyas, gawas sa espiritu. Dili maluwas ang tao sa pan. Kundi sa pulong di pakita ang pulong kung wala ang buhat. ang buhat. Tama Nga. yun. Gising-gisingan ka, namatay ka, nya di ba kira to? Basiling nga, ibi-ibian, kila-kila ka, ampuan, pero ang buhat ko sa pang buhi pa. Inago na si Kristo. Ako kasala. Alibak, mamatay ko. Maluwas. Mamatay ko sa mga anak, ibibian ko po. Ayaw ko hilaki. Hilaki na kapahoy na. Hilaki yung kaugalingon. Nga ako. Iba mo na sa Kristo. Kung hibi-hibi ka Paano niya. ka mo nga maluwas? Di ka hibi mo na siya kahit kulang man siya o pag-atiman. Tama yun. Buhay pa atiman noon. Parin mo bata. Buhay pa noon. Nalipay ka dre. Langoy lang ka sa imong swimming pool. Ito ba, bata? Uya kung bad imong anak. Kapag Ay, yahay. wala. Palangga sa mga bata. Kanila, hindi lang sila nga ng mga pangko, pero kung income pa kami, bilhin mo ulo na. Pero ang maghatag sa Ginoo, ang hatag sa Ginoo, ano man, dili instant. Oo, hindi kayo diretso. Sabi mo, anong mga anak ako, siyang napiyan ng Kasi rin, tangiyaw, ni simple mo tayo. Siyang nakatuloy sila ng trabaho. May kinsunod mo ka na ako, no? Nagpalayo ka niko, kay pasig di ka mo tagat, kay dato ka. Palayo ko, Mga kanikikan ko kanina nga. Anong nisunod mo Siyang ka? nanikibo, papagat to dire. Sa to Mga, ano na, itawag yan. nakubang na ko na eh. Hindi, iba niya, hindi ka na. Tawag Doa mo niya sa balay. Doa mo dito kay Filipol, default dito. Pwede rin mo ka dito nakatambalan. Mga atokas ko siya. Kaya kung adlaw nga na lunes na nakubang mo kami sa mga bulat. Kapit ka dira. Maagi lang ko dito. Oh, okay. Damo ra ba po ang mga manlitag, manlitag. Pero dili siya gusto. Pero tanan di nakabalong. Basta daghang dili gusto niya. Tama? Tama At yun. yun, ipatay gini ginudan ang ipatay. Isa ka talo? Oo. Ako tayo na may buhat na yung ginoo kung itaw damo ka. Hindi pa na mahilo. Ano ha, mahimot kung Ginoo kung hisgo ka sa walang kasulatan. Sa iya nga ginapo kung sa ginoo nga Naman pwede ng amigo ka sa inuman. Ka dito sa bad. So, ang himot, ang Ginoo nimo, do man kumatay ang Ginoo. Tama yun. Kung bad mo nang ama na mo. Kung bad ka, kadalo ka sa imong ama. Kumayo ka, kadalo ka. Manong si Kristo. Ang ulam na kasabtan sa tao. Sundod ka sa simbahan, yawa ka na usap, kabalo ka kinsa mo. dapat natin na buhaton. Kabangi ko bro. Kabangi ko. Para mataas pa nga. Dili ako makalawas ng kabangi ko. Kaya maunang ako iso. Kaya yun. So, ginamit ko. Kaya gusto ko ang ilan ko. Ang gusto ko ay walang kita nyo kaya dali ako eh kung sa kita isulti lang wala na kita nyo ay lang pagsulti itong baka may uban mo pa bato basta nakita nyo ganyan Saan kita mo ko? wala na reflect wala na sa Okay tayo. kanang Di ka lang, di. usap akong panagwa Kanang mausap yung panagwa ba? wala dito Bulahan ka. pero kung nakakita ko ayun Wala sir nakita? wala ka nakita na sa Sa inutura, nag-iba na. oo kanalay pa matuod yung balintay ang spirit Nag-iba yan. sige pasabasag Biblia o niya mag-away na tang reliyon ang reliyon na sa iwag na sa mga tayo pagtudlo na kung ang Diyos espiritu dili tao ito kami ng kitahuran diya mga tao mo na diya Tama yun. spesifik ang bari rabi mo ito diya dili Ang pare kay kuya na talaga mag-istorya kayo pila kayo. magbot-bot ang
Philosophy mo na. Oh, na Ako, wala ko nagagawa niya, pero ipadayag mag-build na ako. Ganun sa na ang Uyog-uyog ko katong pagkatong ganin sa buhot, katong bugo, nasa Cebu. Mga ito, magkatong dito, niya 40 mil. Ako, kamay ng budget ako 40 mil. Kasi may 15 ko. Katao mo ko. pila na kaya pila Dili, na kaman tatlong sa patong pagbuglinog sa may ano sa Cebu. Mga 3 lang ka bulan nga wala ka uli kami dire. Dito mo kami mga So, kabalunta ka dito. Kasi 15 lang unta dito. Naim baha dito gamay lang unta itong malus to. Naghinok to ko. Asam ko kwata. Nagpakakabos man ko. Saan ang tampanaw ni? sunod kami dito sa simbahan ng Katoliko ng Bacolod ay da. Nga asalaran. Dati nga simbahan no wasak man no. Ano ti Christian man mga tao kasi mga Ang simbahan nga gitukod ni Kristo. May katingalahan kayo. Kasing gilambuan na sa una. Tanawa, gibalik ko. Isudlan ang gigamit kaniya to sa total espiritu. Nya ready na ang kankaymanan. Dili naman nagtuto. mga 3 lang ka bulan nga wala ka uli kami dire. Amo Prekaran. grabe nga Duhag tulo, tulo ta, upat ta, 5 ta, magisigot sa dalang kasugatan na na. Kaya ang templo. Sa tawa, open kita na. Amo tang ito sa mga balita kung kita di Dubai binanga sila na kayos na bangan dito ko ng simbahan no kasi Babi ko na natin yung daya ko na ko. Kaya ano ko. Ako mga bata dito na pero dili mo ko na ako. Kala mo na sa mga tao, kaya dili mo ko mo ko. Yung ano na negative bag na mga mga Christian mo anak mo sa Ginoo. Dayon ko si Kristo. Ang dili buto ko na ako. Dili akong mga anak. Ang dili wala nagabuhat sa akong mga suko. Amahan namo anak ka sa langit pagdayon. Mateo sulat mga Mateo Lucas. Amahan namo anak ka sa langit pagdayon mga lang. Umabot ka namo ngandoy ta din ganun. Matuman na yung pagbuhat. Kasi yung pagtuman. Ayaw paglingkod sa lingkuranan nga pinasipilan. Ayaw ko gamitan nga may kanilang to. Ayaw ko mo pagsimbak mga Kristo. Ay daga nagsimbak mga kinulit sa tao. Karon makasapi, makaginansya. Laliman mo mga revolto na nang Ayaw pambalikas, ayaw paghukom, ayaw pagpataas. O niya, ang saling buhat, ang pahitasan mo. Nagdibatihay pa. away pa sila. Nga. Ayaw ka magdebate, kay langay-langay lang na, kay daghang nagsulat og mga libro. Langay-langay lang na. Oh, tama good. Laliman mo na New Testament Old Testament na. Muna ka rin nakikusay ko sa New Old. Diba? Diba katong si Kristo tilog na balong pare kaya ang daan nagkahanaw na. Kapag inikabot sa Espiritu, usahon niya ang bagong balitaan. Usayo niya, tinutlingon niya. Kumo nang kadaan daw kung nagkikos sa Espiritu. Panginawag ko sa Espiritu, ano kami nakapagpapit niya. Ginubat na ko ayan mga kasama ka. Siya no ng mga Old Testament sa una. Tanaw ko niya. Pasa ka ito, bibigyan ko ito na sa Espiritu. Tatay ko sa una kay ano daw missionary ng sa mga seminaryo. Ang problema kanang missionary ka natay philosophy. Tama good. Dili ka missionary ka ni Kristo, di ka missionary ka sa tao. Tama good. Ang missionary, ipadala ko nang patayin niyo niya, napaman, ipadala po niya ang mga sundalo sa misyon na lugar. Dili kay paminyoon, naangas media. Ipadala. Di pa minyon, pero mga anak man. Wala, katingalahan kayo. Dari na kain sa may ruwas. Ang anak dito na sa hulo-sulo, dito na ibutang. Sa hulo-sulo, ibalik niya. Damo, pasiling siya. Damo ang ampon. Gali, anak niya po. Pero ina sala, bala nila sila. Ako nag-isulti na ko to. Nga parang kamatay nila dili magmahay na ko. Tama Ay, good. laman ang katungod. Pre ka na. May pinsan ko. Ang uncle si Father Isis. Isis ko sa name na. Ninundong. Patay na siya. Patay na. Kaya ba may sa simbahan si Mrs. Tapos. Pero wala ko hilabot ay ikaw. Wala tulis lang panado. Hindi ko sila nga ano yung client. Ay, dagan tinago ko, dagan tinago Pati no. ang sa mga tao, nga mga istorya. Oh. Tama man ang istorya kay dito ako na remember sa mga pinsan ko nga ang mga pinsan mga uncle nga dili ko naman ninyo tapos may anak man. May anak sila. Tapos mag-anak dito nga lungsod ipasan ko sa layo. Oh, gani. Amo na ang istorya sa mga pare. Okay. Oh.
na ibawal pa man ang pag-asawa, ang mga pastor mag-asawa pa na Asawa man. tapos ang pare hindi mag-asawa kay itago nila dako kasawa ga Oo. tago na naman Ba't pa sabot, dili sila kan balaan. Dili kid balaan ng ano. Kay na may kan kasalanan May gyapon. anak sila ka Di mas maya na lang minyo na lang no. oo Oo. Kasi mga Pilipinista man mo, di mo minyo man mo ang kan. Ang pare mo. ang pastor nilang wala wala sila nagdinay sa tawanon nga mga buhat Oh, wala na din kay tao lang kita maigugma mga ng baboy nga upalang nila kaon ano ayan na pare kapag bisa talag nga mga sundalo namin tara ba yun. Magsulti sila sala. Luwang kayo no. Dito pa sa pasuntion sa sala. bakanak pakitatay tapos bakanak ka kung may mga trabaho na may fraud pa tayo Oh. fraud pa nato sa mga tao nga maune ato mga anak may mga trabaho na tarong kay sa wala ito tago yung wala sa Bokman yapon tas tinago. Lagi yapon. Ay sa ko may napay nagsulti na po. Napay nagsulti na po train na ano sa amo lang na tigumanan sa mga Kristohanon pero ang mga tao nga nung katulad sa simbahan kaya mag-ibalik ng simba Tika wala man giwalihan sa tinuod nga pagwali. Wa magisultian sa maturan. Ang ilang gisulti ang relihiyon makaluwas. Dili. Naam na Biblia mga tinago sa relihiyon. Ningon nila ang mga relihiyon makadato. Dili. Sino makadato kung kontento na mo para sa mga dato na kontento na ka. ako ang kulang na lang tapon ang Biblia ma-perfect ang kaluwasan Karon do sa kita. Umabot ng panahon nga dili pa dito mamatay man ka sa production na uminaw kaniya na pandungan kan mo magpandong ko mapandungan ka hindi mo kang balik sa sala mamatay ka automatic langit ka pero kung di pa ka mamatay na ibagulog ka dito ko suray ka lang siya ang kaya ang iba nag-agree sa babaw sa kalibutan nag-compete sa salapit, bulawan pero kung luwas ka dito ang bulawan nila tulugan na sa may bulawan dito may bulawan dito dili kuha ang mga tao kung bulawan ikaw kay police ikaw kay nagre na napuhat ka sa mahayo din padala na dito sa inyo magpadala ka naman ito sa kidaya ko ang magdugang sa propesya ng ining librohan dugangan ka talaga ang kuhaan ang bahid sa balaang syudad nag-disputa din kada po siwa sa las halimbawa karon kada buhat kang maayo nakapadala ka dito bulawan kay dito sa pagluta 2,400 kwadrado na kilometro ha ang syudad Bulawan doon sa Bulawan Agata Jacinto Barilo ba na ang Biblia anak ang Bulawan dito doon sa Bulawan ang mga kristal ang mga kabit mo nang magkwento pa pero problema kung wakal buhat bahan di lain makapuyo sa mong balay may naulay karan nagsulit karan ang tanang mga Bulawan din sa kalibutan puyo na pagputang sa pamahan sila na Kristo kaya parang ang puyo sa kalibutan hindi ka puso normal ang puyo na ano ba diba na tester community maghatag lang na siya sa gamang sa tao so layon siya butuo na siya nay adi na lang ito kasi Guzman ay akong diniba tama na nag-interest na nag-abot diri sa una nag-abot sa lahat sa pila na nila ang dobro din dili ko midala tapos pagkadto sa pila na hindi tapos ang ilang target ang sa dalog ng Cyclone mga nagduda sila sa imo nakakuha ka wala pa ang siling nila kapag mga gate commission na ang ngalan nila
buko ng arakay bakon. Ito po, ibalik yung aking dako. Ito, wala nang ito, ibalik yung bakon na Pero ipagbuba na bro. Kasi ipagbuba niyo mga waa ang ilang bayad. Kakuha kay di na makuha kay taguan na sa espiritu. Naan sa kuha. Oh, 435 na sa katuig na pantay ang igulang na sa Karon yan hinako dre kay ito yung pagandang maglinta. at totoong tama na isa. Ito rin ulit. Ano nila pa rin interest rin ni. Nang si Gustawe na gidala niya yung scanner ko. Wow, grabe yung scanner. Upat yung tao doon yung scanner. Tapos ang gusto nila na ara, ito sa dalong-dalong. Kaya nakatindog na lang natin. Di ba ligya o 1 trillion? Ay, kung siling ko sa ilang kubuna ko na, iuli niya nga ako mag-asota. Ay, pagkauman mag-iba, nagwao sa wala, ibalik ko naman na, ipatindog ko na duwat ko. Kasi karoon po rin yung underground sa dalong at matikap na. Ay, kapag yan ng hara na. Pero ako dili. Ay, siling Kuya ko, kay ka kumukuha na kay ano man habulon magkasatak sa bulon pagana sa asam na nimo tuligya. kung bulawan lang, okay kay kung may ibigay ng bulawan, may anak ako na kasi kapit tayo tayo, may pinapaka, may ibigay mo. Pinapaka tulbak ko talaga. Papa ko, kung musik ko, kasi hindi ko na, ano ka ito, Pagmara ko pabalikan ako ning bahala dito ning tagaan. Kasi kami naman tayo ng kaiyak na makuha may mga gusto sila sa mga ibang laso. Yung bata na bakit pa dito sa mga piniturin. Ang bulawan ang bisa Oy, bigla wala ko ning interest ani ha. Wala ako kay. Wala. Kung mo ako dagdag. Paano ko mga tonelada. Di ko kay mga kintal ni ako mga tao ni. Sigurado yun. Sa una Magad. ng ano naman tama naman sa tinod lang. Pagkali sa mga tao dapat bako mo na sila. Ang dili sa po sa bata bilahan sa bako ang naabot ang bako mga 6 feet siguro ang naabot tapos ang nakuha ng mga buti mga bala sa mga kanyong dala po dito sinulog mga pinggan mga kasaraha siguro kung wala din ang mga panahon bakit kung may Lugar nagadaw sa kwan. o nagadaw Hapon. diba sa hapon 435 katuig na may kontrahin. Andre? Wala pa talaga. Ang luluhan to. Wala pa tao. Hindi ni paya niya kay parang masuhan ako siya di na siya magbantay. Huwag na sa dito di sa magbantay. Pero ipadala dito sa langit dire. Oo. Ito man gusto pagkaan. Ay may kwaon. May kwaon. Ay katumbas. May kampyo ba? May kampyo. After sana, iba na, makuha din natin na mga wala kang palotaw, may mga bumba, o pagkawa, may mga kilo, Gawad. makandog din mo Ang magkalot, kung dili ikaw na yung mamatay. o kung makuha na na, Sa may kampyo. may samyo din na. Kung masiligi mo, nakuha ko 10 ka ba? Tapos tanan pamilya o ulot. Oh, de, mano tao. Hindi, Dre, na lang talagoy-lagoy na bala. Tingin lang. Kasi, Kasi gagmay lang. oo, kada lang may Ang Ginoo magkuha. Oo. Amo nang presente. Iya man ang butang. Di-balance naman aris kalibutan. Parang dili kay tampas at tuyo. No, something ka na dito sa inyong lugar. Tapos atong may ara atong pagkinsan Dre. Ang nagsunod lang Dre na sa pilot. Ang nagsabi Dre. nagutamo. Kurang apit kadua ang wala pa gani nakita na ko sa ko pa wala nakita na ko dito na dapat. Sa apil mga tubig. Amo na sila nakatla ang Ito sa langit to, kung mamatay ka. Kung nagpabilis ka sa bunyag, kinahalang mamatay sa kamo, ano ito sa ranan, Dili mo taanan, nakuha ka, dili mo tandit ka mo. Lumulyo ka. Muna isubok ko nito. Sila ina ang So, subay-bay na ko para makasabot ka sa akon, kadamo tayo sa gusto ko. Hello guys. Ang nagligo guys.
atong big man guys, wala ang ligo. Atong vlogger si Auntie Arlene guys, oh, lutaw na oh. Mura balani. Mura nagmulani nga, lutaw. Oy, ay dia agoy. Magluno po ko tro. Arin mo di mabuyan eh. Hindi na mo kayang-kayang. Oh. Kapalo ka na boy? Floating? Oh. Ha? Wala. Ting. Ginawa na ang dako. Aba. Ito. Tara tayo, ikaw bang singer guys? Okay mga guys, pero mga uli na ta. Tama na to ang uli ko, no? Uli na ta kay action ng taligsik. Iwan. Uli na guys. Lurisan. Diba, awal luris ba? Napugtiyan ba nga niwang ba? Dili pantay ba? Muli na sila. Muli na. Nagmotor mo yan? Ito rin isa yan? Basta kung kay Koy. Basta di ba ka? Asan sa kasi sinsin? Mayroon din bang ko, Dre? Okay. Marabak po. Tukot asar. Nagpamali ko. Bakit na? Oh, ang dala. Ako sugar. Daghang asukar gamay ragkuan. Gani. Nay, ang aslom niya, aslom pagkatami sa pihalang. Ito yan. Bili na na. Naglaban na nga. Naglaban na. Bili na ng motor, sakay na dire. Ikaw na lang ko sana. First team. Grabe, ikik gani ba? Ikaw ay nagdisturbo kan gakos yun na. Ang pikirin mata. Thank you, come again. Ito ang gina niya si Labay. Ikaw ha? Para kay lao. Di lagi ni. Di hulu dulu. Okay, mga larga na ta, pauli. Dia oh. Okay, lagi po. Ay napang Andre lagi napang. Napangawid lang mayo. Yan eh. Mga narabas yung call karon no, mga. Di lagi na. Dadan no. Andre po na. Dadan. Bodek pusok hangin, Dre. Kita kang electric pan. Mao.
Jadi na rin mo dito sa bani daw. Grabe na ko na kuryente ba. Pagano kinuha truck, pagano dito, pinalit dito. Mas matod sa kinagkuya. Ha? Gawin. Ay, kaganito. Paano na yan? Kanang may background music na. Ginapli naman na yun ko na. Kaso. May background music ko na. Okay lang na. Ika man na naong nasubangan. Isap sa naman yun. Basta pa natin. Basta pa ba? Happy lang this. Ay, chadi ito. Chadi nga. Terus menjadi no. Lord. Itong yang di mana na bunga di ba? Wala ganda. Sialan. Unahan mata ko dali. Linaw. Linaw, nationalized. Marami itong bababoy. Bakit? Bebe? Ito pa rin siya? Ikaw pa rin agad ba? Oo. Kalau itu motor dito, Jess. Ay, abot agad ni, abot agad. Ay, ang motor ng baling daw. Pero wala lagi dito ay. Kajis na ipay wala. Kala ko siya patay na. Pinataka, nagagan nga. Kala ko motor ko nga, driver nga patay na. Dili tanawon pa ba sa unahan? Tanawon pa. Kajaro na gid kay nana gid kay impian ng tuyok na ba? Gusto ka kong iwan ng motor. Ulo.
Patay na ako. Patay na. Masa ka gikan? Kapuya. Sabot na ta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5 oras. Ha? Tulog ka? Bugay na yung naglo. Wala na yung Grabe, ako ay na akong ibutang, you know? Sabot na sila. Tuto ko na ana-ana na. Uy, lugar pa biyak po. Dapat na ko ni. Dan. Ang gamit. Dala. Dawat. Dawat lang.